The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hz para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 783 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM. Alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radio Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisahan na natin ang ating Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon, mula sa Jubilar Albay, isang ina ang 4 na taon nang nagtitiis sa kanyang lumalaking bukol sa kanyang lieg. Dahil umano sa kahirapan ay mas pinili na lang muna niyang unahin ang pangangailangan ng kanyang mga anak kaysa magpatingin sa doktor at magpagamot. Ngunit ngayon, nais niyang humingi ng tulong sa ating programa. Ayan, nasa kabilang linya ng telepono. Magandang hapon po, Nanay Lourdes. Magandang hapon po naman, ma'am. Opo. Nanay Lourdes, kumusta po ngayon ang inyo pong pakiramdam? Medyo, ma'am, hindi po okay kasi po may nag-aalangan po ako ng sa aking karamdaman, yung bukol ko po sa lieg. Opo. Meron po kayong bukol sa lieg. Ilang taon na po ninyo yung pinagdadaanan? Yan pong meron po kayong bukol sa lieg? Mahigit 4 na taon na po, ma'am. Mahigit 4 na taon na. So, ano Opo. po yung rason? Bakit po, nanay, natiis po ninyo yung 4 na taon pero hindi po ninyo napapatingnan pa sa doktor? Opo, kasi po, ma'am, ganito po yun. Kasing laki lang po kasi ng kalamansi nung napansin ko po yun. Tapos, sa ngayon, medyo lumalaki na po siya. Saka hindi naman po siya sumasakit. Kaya yun, parang hindi ko po na pagbigyan ng pansin.
Okay. Dahil po sa kahirapan, mas priority ko po muna yung mga pangangailangan ng mga bata. Okay. Nakikita ko, nanay, yung bukol nyo po dyan sa may likod po ng inyo pong lieg, tama? Opo, sa Opo. kaliwa. Ano po yan, nay? Umuusog po ba or talagang nung nakapa nyo pong merong bukol, dyan na po talaga yan nakaposisyon? Opo, dyan na po yan, ma'am. Opo. Ilang taon na kayo, nanay? 51 po. 51 years old. Opo. Opo. Nababanggit nyo po na meron po kayong nakakapang parang bumubukol dyan po sa may lieg po ninyo. Paano po nagsimula ito, nay? Ano sa tingin po ninyo? Marami po ba kayong mabibigat na trabaho? Opo. Katulad po ng malayo po kasi kami sa tubig. Minsan nag-iigib ng tubig, inaakit pa namin pataas. Tapos naglalaba. Saka dito sa bahay po, yung ginagawa sa loob ng bahay sa araw-araw. Okay, so yun po yung paniniwala po ninyo dahil po sa bigat ng mga trabaho nyo sa bahay, nag-iigib po kayo ng tubig sa malayong lugar, papunta po sa bahay ninyo. Sa tingin nyo po, yun po yung naging rason para magkaroon po kayo ng bukol sa lieg. Opo, sabi po nung albularyo, yun po yung sinabi kasi sa akin. Okay. Ilan na po na yung anak po ninyo? 4 po. 4. Ilang taon po yung bunso po ninyo? 14 years old. Malaki na din po. So, nakakatubang nyo na po sa mga gawaing bahay. Opo. Opo. Ito po bang mga anak ninyo, lahat pa po nag-aaral or meron na po nagtatrabaho? Yung isa lang po yung regular, yung isa po part-time pa lang po kasi katatapos pa lang nakagraduate pa lang po yung isa. Yung pangatlo, nag-aaral po siya, saka yung pang-apat. Okay, so at least meron na pong nakakatuwang po kayo, nanay, sa mga pangangailangan po ninyo pang araw-araw. Opo, pero po sa ngayon po, hihingi po ako ng tulong po sa Ako Bicol para po ipa-check ko po yung aking karamdaman. Kasi po wala po kaming sapat na budget para po doon. Okay. So, ibig sabihin po nito, nanay, ni minsan po sa loob ng 4 na taon, wala pa pong doktor yung nakapagsuri po sa kalagayan po ninyo? Wala pa po. Okay. Ano po yung hanap buhay nyo, nay? Meron po ba kayong pinagkakakitaan? Dito lang po ako sa bahay. Tapos pagkatapos ng mga gawaing bahay, tour guide po kami dito po sa tourism po ng Underground River. Okay po. So, medyo paminsan-minsan nalilibang po kayo sa mga turistang nagsisipuntahan po dyan sa inyong lugar. Opo, pagkatapos po ng mga gawain dito sa bahay, bumababa po kami, nag-tour guide po. Okay. So, yun po yung parang paraan po ninyo para po magkaroon po kayo ng additional na income. Opo. Si Mr. po, ano po yung hanap buhay, nay? Yung ito po yung magsasaka at saka caretaker din po siya sa Smart. Okay. So, si Mr. ay katuwang nyo din po sa mga gasusin sa bahay. Opo. Opo. Kumusta naman po yung pagsasama nyo, nay? Dahil syempre, meron po kayong iniindang sakit. Paminsan-minsan, nag-aalburuto din po ba kayo dahil sa inyo pong pinagdadaan ng sitwasyon? Opo, paminsan. Pag napapagod, syempre, parang naano din po ako. Nako-conscious din po sa sarili. Opo. So, at least po, nanay, ngayon po ay nakapag-desisyon po kayo na ilapit po itong kalagayan po ninyo sa Ako Bicol Party List para matulungan din po kayo. Opo, humihingi po ako ng tulong po sa Ako Bicol para po maipacheck po yung aking karamdaman. Okay. Para dyan po, nay, sa inyo pong hinaing, nasa kabilang linya na ng ating telepono, si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Ma'am LB, magandang hapon. Tulong kay ate. Hello, Ma'am LB, magandang hapon po. Yes po. Opo. Ma'am LB, eto po si nanay, isa pong nanay na meron pong 4 na anak at ngayon po ay nangangailangan ng tulong mula sa Ako Bicol Party List na siya po ay mapatingnan sa doktor dahil tinubuan po siya ng bukol dito po sa kanyang lieg. So, ano po ba yung tulong na pwedeng maibigay ng Ako Bicol Party List?
Yes, Ms. Remy, pa-check up po siya sa atin sa BRSMC, pagawa po ng referral sa RHU nila para ma-check upan po siya dito at matinan kung ano talaga yung klase ng bukol na tumubo sa kanyang katawan. Okay. And then rest assured po na pag nandito na siya, na-check up na ng doktor natin, yung mga lab test and other procedures na pwedeng gawin sa kanya, nandito na po kami lagi sa Bicol Health Desk para handang tumulong sa kanya. Okay. So meaning to say po nito, Ma'am LB, kung ano man po yung advice ng doktor, kung kinakailangan po siyang operahan or kailangan lang po ng gamot, susuportahan po ng Ako Bicol Party List. Yes po, Ms. Remy, tutulungan natin siya para wala siyang problema sa kanyang mga bayarin. Okay. Punta niya lang po ako dito sa Ako Bicol Health Desk, table 4. Okay. At Ma'am LB, like for example po, maoperahan po siya. Pagkatapos po ba ng operasyon, mabibigyan din po siya ng mga gamot para tuluyan na pong gumaling ito pong kanyang sakit, Ma'am LB? Yes po, mas available po yung gamot sa amin. Walang problema. Ibibigay natin sa kanya ng libre. Ayun. So, maraming salamat, Ma'am LB, dahil lagi po kayong nandyan para tulungan po ang ating mga kababayan. Maraming salamat, Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yes po. Thank you so much and God bless. Ayan, balikan natin si Nanay. Nanay Lourdes. Opo, ma'am. Napakinggan mo, Nanay Lourdes, si Ma'am LB. Kinakailangan lang daw po ninyong kumuha ng referral sa inyo pong RHU. Tapos, pagkakuha nyo po ng referral, puntahan nyo po siya sa Malasakit Center, sa BRHMC, at tutulungan po kayo ng inyong pong pangangailangan para po kayo ay mapacheck upan at kung ano po yung kakailanganin, kung kailangan nyo pong operahan, handa pong tumulong ang Ako Bicol Party List. Opo, ma'am. Okay. Handa na po kayo, Nanay, kung ano man po yung magiging proseso. Opo, ma'am. Ayun. Ano po yung masasabi nyo po ngayon, Nay? At ano po yung, Nanay Lourdes, yung nararamdaman nyo po ngayon? Maraming salamat po, ma'am, sa tabang po ng Ako Bicol. Then, masayang-masaya po ako dahil parang naibsan na po yung aking karamdaman na matutulungan na po ako. Opo. Parang nagaanan din po yung aking kalooban. Okay. So, good thing po yan, Nanay, dahil gumaan po yung pakiramdam po ninyo at ihanda nyo na lang po yung sarili nyo, Nay, para at least kung kayo po ay matingnan na ng doktor, kung ano man po yung sabihin ng doktor, handa po kayo, Nanay. Ano po? Opo. At Nay, meron po kaming team na aalalay po sa inyo para mangyari na po itong pagpapacheck up po ni Nanay Lourdes. Opo, ma'am. Maraming salamat po. Opo. At sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo, ayan mga kaaksyon, isa na namang nanay ang natulungan natin ngayong hapon at ang ninanais lang niya ay mapatingnan siya sa doktor at ora mismo namang tumugon ang Ako Bicol Party List. Kaya kayo mga nanonood po dyan, kung kayo po ay may mga karamdaman na matagal nyo na pong iniinda at kinakailangan po ninyo ng tulong, huwag po kayong mag-atubili, huwag po kayong magdalawang isip na lumapit sa Ako Bicol Party List. At mga kaaksyon, makikibalita naman tayo sa ating mga kababayan mula sa Camarines Sur. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang tabang ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano,
Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, mula kahapon, ang Ako Bicol Party List ay namahagi ng mga libreng wheelchairs para sa ating mga kababayang nangangailangan nito. Para sa update, nasa kabilang linya natin ngayon si Sheila Mendez, ang ating tabang patroller. Magandang hapon, Shi. Yes, Ma'am Rami. Magandang hapon po. Sheila, kumusta ang nagaganap na pamimigay ngayon ng wheelchairs dyan sa Camarines Sur? Yes, Ma'am Rami, nandito po ako ngayon sa munisipyo ng Goa at kakatapos lang po ng pamimigay ng 8 wheelchair sa ating mga masuswerteng beneficiary. Okay, 8 wheelchairs, meaning to say 8 na naman ang mga kababayan natin ang mabibigyan ng bagong pag-asa dahil dito sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List. So, sino-sino ang etong mga beneficiaryo na nakilala mo dyan, Sheila, para mabigyan itong wheelchair? Ma'am Rami, isa po sa nakilala ko ay si John Mark Enon. Siya po ay na-diagnose na may diabetic, kaya po pinutol yung kanyang paa. At maliban po sa kanya, ang kadalasan po na sakit ay stroke patient at mga matatanda po na hindi na po kayang makapaglakad. Okay, so iba't ibang aspeto ng buhay ang ating nabigyan ng tulong sa paraan ng Ako Bicol Party List. At mostly yes, sa kanila ay mga stroke patients. Tama, Shi? Opo. Yes po, Ma'am Remy. Okay, so sa pakikipag-usap mo sa kanila, kumusta naman etong pakiramdam nila dahil sila ay nabigyan na ba or mabibigyan pa lang ng wheelchair? Nabigyan na po, Ma'am Remy, kanina lang so, po. ano yung naging reaction nila, Shi? At kumusta naman yung pakikipag-usap mo sa kanila? Ano yung pakiramdam nila dahil yung hinihingi nilang tulong mula sa Ako Bicol Party List ay nasa katuparan at ayun, ay nasa kanila at magagamit na nila? Ay nako, Ma'am Rami, nasaksiyan ko po yung kasiyahan po nilang 8 dahil sa katagalan daw po ng panahon, ngayon lang daw po sila nabigyan ng wheelchair na magagamit po nila sa pang-araw-araw. Ayun, so ibang klase talaga yung Ako Bicol Party List, ano? Dahil sa katagalan daw ng panahon, ngayon lang sila nabigyan ng wheelchair na magiging kaagapay nila sa kanilang buhay, sa pang-araw-araw nilang gawain, sa pang-araw-araw nilang pagharap sa buhay. Ngayon, Shi, kasama mo ngayon si Sir Norvie Magtanong, ang Ako Bicol Party List Coordinator dyan sa Camarines Sur. Magandang hapon sa iyo, Sir Norvie.
Magandang hapon po, Ma'am Remy, at sa ating mga taga-panood, taga-subaybay, mga followers po ng Kabicol Tabang Oramis po. Magandang hapon po sa ating lahat. Okay. Sir Norby, nababanggit ni Sheila na 8 benepisyaryo ang nabigyan ngayon ng wheelchairs dyan sa Camarines Sur at Camarines Norte. Ngayon, ilan ba, Sir Norby, yung benepisyaryo mula sa Camarines Sur at sa Camarines Norte? Tig-ilan sila? Bali po, ayan, nakapag-witness na naman nga po tayo at nakapagbigay naman po tayo sa ating mga beneficiaries, sa ating mga recipients. Muli na naman tayong nakakita, Ma'am Remy, ng mga ngiti sa labi, with teary-eyed na tinatawag pag nakita mo yung mga beneficiaries natin o recipients na mayroon silang marireceive na bago at matibay at magandang klase po wheelchair na magiging kasama nila. At tuwang nila bilang sila po ay mga may problema or na person with disability. Kaya ito po, nabigyan po natin sila ng wheelchairs. Ang Kamununti po, nakapagbigay po tayo din ng 4, Ma'am Remy. May natulungan po tayo din 4 na beneficiaries o recipients ng wheelchair. Sa Minalaba po, mayroon din po tayong 3. At dito po sa bayan ng Goa, sa kasalukuyan po, katatapos ng ating programa ng distribution, may 8 po dito recipients na natulungan po natin. Sila po ay tuwang Goa. Gabi po ba salamat nila sa Kabicol sa tulong po na binigay. Yung moral po nila ay talagang mataas yung kanilang moral. Dahil po sa mga tulong na nagbibigay po ng gobyerno, lalo-lalo sa Ako Bicol Party List. Okay. So tama ka dyan, Sir Norby, etong tulong ng Ako Bicol Party List na mabigyan sila ng wheelchair ay hindi lang ito basta wheelchair na magiging kaagapay nila. Kundi, eto din ay magpapataas ng kanilang moral bilang isang member ng society. Ulitin ko lang, Sir Norby, dyan sa Camarines Sur ay 8 wheelchair ang ipinamigay ng Ako Bicol Party List. Bali po, 3 po sa Minalabak at 8 po sa Goa. 11 po dito sa Camsur, Ma'am Remy. Ayun! So 11 na wheelchairs dyan sa Camarines Sur. Opo. Okay. At 4 po sa Camarines Norte. So ibig sabihin, nadagdagan ng 3. Opo. Okay. Nadagdagan po ng 3. Kanina po umaga nakapag-bigay po tayo ng 3 doon sa bayan ng Minalabak. At 8 piraso na lang dito sa bayan ng Goa. Bali 11 po. Okay, so barley 11. So pagkatapos dyan sa Camarines Sur, tutulak kayo sa Camarines Norte. Tapos na po ang Camarines Norte po, tapos na po tayo doon. Ayun, napakabilis talaga, no? Talagang ang Ako Bicol Party List ay talagang ora mismo ang tulong sa ating mga kababayan. Hindi na kailangan pang patagalin, hindi na kailangan pang patulugin ng ilang araw yung wheelchair para lang maiabot doon sa ating mga kababayan. Kung hindi, talagang ora mismo na ibinibigay ito sa ating mga kababayan. So para sa kaalaman, Sir Norby, ng ating mga kababayan, paano ba maging benepisyaryo ng libreng wheelchair mula sa Ako Bicol Party List? Ito po, para po sa kalaman ng lahat po, para po ma-inform din po yung mga kababayan natin, lalo dito sa Kamsur. Ang bawat bayan naman po, meron naman po tayong mga barangay coordinator at municipal coordinator. At pwede po kayong lumapit sa kanila para pagbigay alam po sa kanila kung naman po yung pangkailangan na pwede po maibigay din natin. Tayo naman po, as long ang mga programa yung services ay align or yung nire-request nilang kailangan nila ay align din sa ating mga program and services. We never hesitate to help our Filipino people and Bicolanos. Tutulong po tayo. Okay. So ibig sabihin nito, Sir Norby, lahat ng mga kababayan natin na lumalapit sa Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur na humihingi ng wheelchair ay lahat naman nabibigyan? Ito po naman ay may listing na tinatawag, Ma'am Remy, ina-assess din natin, ini-evaluate. Meron po kasing mga recipients na hindi naman po talaga need yung therapy, yung wheelchairs. Pero baka po, after noong gagawin nilang proseso pa, baka pili doon sila natin mabigyan. Yung nire-request naman po, nilalagay naman po natin doon sa as long na priority ko ito, ay binibigay naman po agad natin, Ma'am Remy. Ayun. So yun yung dapat isipin ng ating mga kababayan at dapat tandaan na hindi ibig sabihin na hindi sila nakakapaglakad ay kailangan talaga nila ng wheelchair. Meron kasi mga assistive device na hindi naman talaga wheelchair, kung tungkod or kung ano pa man na inirekomenda talaga ng doktor para sila ay makapaglakad. Naman po tama. Hindi po kasi pwedeng doon na lang maging dependent po yung isa ganyan natin. Depende po sa case, Ma'am Remy. Kasi kung hindi naman po kailangan ng wheelchair, kailangan na therapy kaagad siya. Ibigay natin din sa karapat-dapat na magkaroon ng wheelchair. Kasi baka yun pong tao na yun ang mas na kailangan kumpara po dun sa dahil may request na yun pala after 1 week, 1 month, makakaano lang naman siya makakapaglakad dahil may therapy kailangan. Okay. Pero we are open naman po. We are open naman po para
evaluate po yung beneficiary natin kung qualified or not qualified. Okay. May nababanggit kayo, Sir Norby, na dapat qualified at kung hindi talaga hindi naman qualified, hindi dapat mabigyan ng wheelchair. Kung hindi, yung kailangan niya talaga. So ngayon, Sir Norby, para sa kalaman ng ating mga kababayan, ano po yung mga dapat nilang gawin para po ay kung kinakailangan nila ng wheelchair, ay matugunan po ng Ako Bicol Party List? Opo, ganito po ang atin naman pong mga coordinator ng mga bawat bayan. They are informed naman in they are aware, informed, and may knowledge po sila paano kung mag-identify po yung mga magiging recipients po. Ayun na lang po. Pagdating naman po sa medical, kung ano man po yun, kung i-requirement po yung medical certificate or any if needed po yun, pwede po natin hingin para mabigyan natin sila ng wheelchair. Pero kung nakikita naman po natin talaga, ito naman po ay karapat-dapat na mabigyan kasi base po doon sa pangangailangan niya na evaluate po ng ating coordinator ng mga ating mga municipal coordinator and barangay coordinator. Agad naman po may bibigyan naman po natin. Pero again po, hindi naman po lahat pwedeng mabigyan. Pero po as long na talagang kailangan at priority po itong bigyan, ibibigay naman po natin. Ayun. Maraming salamat, Sir Norby Magtanong, ang Ako Bicol Party List Coordinator dyan sa Camarines Sur, at Chela Medes, ang ating tabang patroller dyan din sa Camarines Sur. Maraming salamat po sa inyo. At mga ka-aksyon, iyan po ang mga kwento at hinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga ka-aksyon, 57 days na lang at papalapit na po ang Pasko. Advance Merry Christmas mga ka-aksyon, at hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang